guys, sila ang Chocolate Factory. Ako nga pala po si Luke. Si Mila. Sam. Noel. Mitch. Raven. Matthew po. Matthew po. Alright! Yeah, ako naman si Anthony sa vocals ng Chocolate Factory. And ako naman si Kuya Jeff, sax and keyboard. Ako naman si Mark sa gitara. Ako pala si Louie on bass. Ako si KK, ang tito nyo. Tito KK. Ano po ba talaga yung reggae po? Ang reggae ay music na nag-start sa Jamaica long time ago. I'm not sure with the date, pero sa Jamaica, around 60s. Sumikat ang reggae sa buong mundo dahil kay Bob Marley. Dahil sa mga ginamit ni Bob Marley yung reggae rhythm sa mga magagandang lyrics at very meaningful songs. Oh. Speaking of Jamaica po, taga-saan po ba kayo? Ako, mukha lang ako Jamaican pero taga Angeles, Pampanga ko. Yeah. Yeah. Philippine Pride. Kayo po? Kayo po. Lahat kami nakatira kami sa Pampanga. Taga-Pampanga po. Mga angel. Yung ano po, sino po kasi naka-hat at saka naka-dreadlocks po yung buhok niya. Ganun po daw yung totoong reggae. Sa Jamaica kasi, doon nag-start yung dreadlocks actually. Parang meron silang isang religion na doon sa religion nila, hindi sila nagpapakat ng hair hanggang sa maging dreadlocks sila. So, from there, Sacrifice. parang sacrifice sa kanila yun. Bawal ka magpakat ng hair. Which is naging image na ng mga reggae. Kayo po nag-start yung Chocolate Factory po naman. Nag-start kami 2006. 10 years na. 11 years. 11 years. Galing mo sa mata. Very good. Bakit niyo po naisipan po, Chocolate Factory po yung pangalan niyo po sa banda niyo? Yeah, actually, naging Chocolate Factory ang pangalan namin accidentally lang eh. Iba-ibang group kami galing. Tapos, nag-form kami ng isang band. Sumali kami dun sa Battle of the Bands na wala kaming pangalan. So, ang nangyari, gumawa lang kami ng temporaring pangalan. So, nagbase sila sa akin dahil kulay chocolate daw ako. So, naisip ni Jeff na chocolate na lang kaya. Parang pwede. Dagdagan pa natin para mas maganda. The Chocolate. Chocolate Factory. So, ayun, sumali kami dun sa contest. And fortunately, nanalo kami dun sa contest. And from there, hindi na namin siya mapalitan. Parang na-establish sa mga tao yung pangalan namin. So, Doon po kayo nakilala. Ano pong title ng kinanta nyo kanina? Ilalim. Wala sa ibabaw, nasa Sa ilalim. Yan. Bakit po yung title ng kanta ilalim? Yes, good question. Kasi ginawa namin yung kantang yon base sa nakikita namin sa ating environment ngayon, hindi lang dito sa bansa, o buong mundo to actually, globally. Yung pollution, tsaka yung mga hindi na magandang nangyayari sa mundo. So parang pailalim na tayo because of us. Hindi natin tinitake care yung environment. So tayo yung nahihirapan. Sabi ko nga dun sa lyrics ko, like example, kung pinutol mo yung kahoy, wala nang magsisip-sip ng baha. Kaya meron tayong baha kasi pinutol nila yung mga kahoy. So sana ma-appreciate nyo yung kanta namin at isa puso nyo. Napagtaka lang po kasi ako po, tumutugtog po ako ng rock. Ano po ba yung pinagkaiba ng reggae sa rock? Para sa akin, sasagutin ko yung dun sa rock side. Mamaya si Kuya K yung dun sa reggae. Okay ba? Yung sa sa rock side, para sa akin, more on adrenaline. Parang, kasi rock parang maingay. Unlike sa reggae, mas soft. Parang ganun yung tugtugan o groove. Yan. Ngayon, si Kuya K naman, para sa reggae. Ayun, sa reggae kasi, mas, kumbaga, kahit nakaupo ka, makakasayaw ka ng chill lang. Ganun. Hindi mo kailangan mag-headbang talaga, di ba?